misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Diyos maray na aldaw sa Indogabos mga tugang, Diyos maray na hapon. Ini po si Father Boots Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi, sa tuyang programang Maray na Hapon. Kumusta po kamo ngunyan na aldaw ng Biyernes, Petsa 3 kang bulan ng Hunyo, no? 2022. At dahil primer Biyernes de mes, first Friday of the month, ang satuyang debosyon, lalong-lalo na kay Jesucristo sa kanyang kamahal-mahalang puso, no, sa tuyang ipagpadagos. Magayon ng mga tugang iyan kasi nag-remind sa tuya, nagpapaalala sa atin, nagpapagirumdum sa tuya na mahal tayo ng Diyos. No? Dahil nanggad kita ipagpapalit ng Diyos kung kaano man, anumang kanino man. Kasi mahal tayo ng Diyos. Ang tanong ko nga lang, pinagpapalit mo rin ba ang Diyos sa mga bagay-bagay? O pinagpapalit mo ang Diyos kung kanino? Alam mo, hindi tayo pinagpapalit ng Diyos dahil mahal na tayo. God is ever faithful and loyal to every one of us because we are all His beloved. Mga tugang, yan ang sa tuyang pagburulayan ngunyan aldaw, ang pagkamuot. Ano? Ang pagkamuot. Ang pagkakamuot is not only an emotion, but it is a decision. Kadalasan kasi, pag nadahugta ang pagkamuot, pagmamahal, pag-ibig, simply is an emotion, damdamin po. Pero hindi po. Ang pagmamahal is not simply an emotion. It's not a feeling, but a decision because love must come from the will. Okay? Tandaan po natin. Sa kalooban natin yan Kaya nga, love must be permanent, hindi temporary, hindi transitory. Yan mga tugang, sa tuyang pag-ulayan mo niya na aldaw, kasi magayon na naman ang sa tuyang ebanghelyo na manunugod nga ni mga tugang iyan sa pagkamuot. Kasi hinapot ni Jesus si Pedro, namumutan mo ba ako? Yun. Kailan mo ba nasabi sa mahal mo, namumutan mo ba ako? Baka sinampal ka. Bakit? Di kinabagan na namumutan? Namumutan ba kita? Yan. Sige nga paano mo ba ipinakikita ang pagmamahal mo? Yan ang mahalaga. Kasi minsan, I love you, I love you, I love you. Pero hindi naman pala minamahal. Dapat ipinakikita, ipinadarama ang pagmamahal. By the way, mga tugang, hindi po ay sarong recorded na program kasi si Father Boots po niyan, although live, tape as live, na-record ko din po as live, Pero mga tugang, hindi ko kasi matatanggap ang sendong mga text messages, hindi ko ma-entertain ang mga tawag nindo kasi nga mga tugang naka-record ini. But anyway, tape as live. Padali mga tugang, sige, bago kita magpalagos, hangganan ta muna sa Diyos, tawaan kita ng bendisyon, ano man ang sasabihin ta, ano man ang gigibuhon ta, ay pagpalain niya muna. So magpangaji muna kita. Sa ngalan ng Ama, asin Aki, pati Espiritu Santo. Amen. O Diyos na mamumuton at makakamhan, kami po minadulok sa imo, bago kami minapuon kan sa muyang programang Maray na Hapon. Ta kami po ay naghahagad sa imo ning bendisyon. Upang ang programang ito ay maging daan upang ikaw dakilain, sambahin, at ipayag ang lahat ng iyong kabutihan. Kami po ay iyong bendisyonan. Kami po ay iyong kasangkapanin. Kami po ay iyong tulungan.
sapagkat wala po kaming magagawa kung wala po kayo. Dahil ikaw po ang lahat na pinagmumulan ng lahat. Dahil ikaw po ang amang tagapaglikha, amang taga-subaybay, at pinadala mo po ang iyong anak na si Kristo upang kami ay iligtas sa aming mga pagkakasala, upang kami ay makabalik sa iyong piling. Pinadala mo po ang iyong Espiritu Santo upang kami ay lalong gabayan, tulungan, mamuhay bilang mga tunay na mga anak mo. Kami po ay lumalapit sa iyo, humihingi ng iyong grasya. Kaya nga, Panginoon, lumalapit po kami sa iyo upang hingin ang bendisyon. Bendisyonan po ninyo ang istasyon nito ng DCGB, lalong-lalo na ang may-ari, ang mga nagpapatakbo o nangangasiwa, lahat ng mga nagtatrabaho dito sa DCGB, lahat ng mga taong tumutulong sa DCGB, at lalong-lalo na ang lahat ng mga taga-subaybay, tagapagtangkilik, tagapakinig ng DCGB. Nanawa kami ay iyong pagpalain. Iligtas po ninyo kami sa anumang mga masasama. Kasangkapanin po ninyo kami lagi na maisagawa ang iyong kagustuhan sa aming mga salita at sa aming mga mabubuti gawa. Tulungan po ninyo kami. Huwag po ninyo kaming pababayaan, lalong-lalo sa panahon na kami ay nagdududa, sa panahon na kami ay nanghihina. Ipadala po ninyo ang Espiritu Santo upang kami ay aliwin sa mga panahon ng paghihirap at mga pagpapakasakit, sa panahon ng pagsubok. Nanawa, palagi kaming lumapit sa iyo lagi, sapagkat sinabi mo, humingi kayo at kayo'y pagbubuksan. Kumatok kayo at kayo ay pagbubuksan. Kami ay lumalapit sa iyo sapagkat naniniwala po kami na walang imposible sa iyo. Kaya bilang mga anak mo, nagsusumamo po kami, nagpapakumbaba po kami, at humingi din ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkakasala. Tulungan po ninyo kami, patawarin po ninyo kami, at bigyan po ninyo kami ng lakas upang maisabuhay namin ang iyong grasya, tulad ni Maria, na pinili mong maging ina ng iyong anak na si Kristo, nang ikaw ay nagkatawang tao. Nanahan ka sa tiyan ni Maria, at sa pamamagitan ni Maria, ikaw ay naging katulad namin. Isinilang dito sa mundo, naging tao. Kaya nga po kami lumalapit upang hingin din sa tulong ni Maria at matularan namin si Maria sa pagsunod, sa pagtiwala sa iyong kapangyarihan. Kaya kami po ay nananalangin ng memorare. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mo kaming biguin sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong tulungan sa aming mga pangangailangan at kami ay iyong kaawaan. Ang lahat na ito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, upang kami ay kasangkapanin, lalong-lalo na ang programang ito ng Marhay na Hapon, na makapagbigay ng kaginawahan, ng kaligayahan, at lalong-lalo na maging daan ito ng kaligtasan. Maraming salamat, O Diyos na makapangyarihan. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Okay mga tugang, pagkatapos po kitang mga G, o mga maybe, sa tuya ng ipadagos ang sa tuyang programa.
Pero siyempre, sabi ko nga ni, ang programang iniho, bako pong live na talagang matatanggap ko ang mga text messages nito o magkakatanggap ako ng mga call kundi ini po ay anyway ay isang recorded gusto ko lang ko kasing ipagpadagos na maptaw ang kamuning hindi lang inspirasyon o informasyon kundi bendisyon. Nawa kayo ay lalong pagpapalain sa programang ini. Ngayon mga tugang, bago kita magpadagos pa, mag-break muna tayo. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life, you have a star. So choose what laban ng barkada, GSM Blue ang kasama. With your GSM Blue, choose what's true. Okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Balik kita mga tugang sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Sa tuyang nganing pag-urulayan mga tugang ngunya na aldaw, petsa 3 ka bulan ng Hunyo, kasi ang sa tuyang Maray na Bareta, ang mabuting balita, ay nagpapagirumdum sa tuyang giraray na kita ay magkaminuruutan. Ang hapot ko sa inyo mga tugang, pagka mo ay naghahapot, namumutan mo ba ako? Ano kaya ang madalas na sagot ng ibang tao sa iyo? O nagagalit ba sila sa iyo? Bakit? Nagdududa ka ba't nagtatanong ka sa akin na namumutan kita? Nagdududa ka pa? Pwede siguro magduda Kasi tingnan mo, sabi mo I love you, pero tingnan mo, nakalimutan mo nga yung anibersaryo.
Tingnan mo, I love you. Pero, tingnan mo, binibigyan mo ba siya ng halaga o sabihin natin ng panahon? Nagkaroon kayo ng banding? O palagi ka ng abalang-abala sa trabaho o sa ibang tao, pero hindi ka abalang-abala sa asawa mo? Nakalimutan mo na kaya ang birthday ng asawa mo Patapos sabihin mo, I love you. Kaya nga si minsan talaga, nagtatanong sila. Ano naman, kaya sabi nyo, minsan magagalit ka pa. Tingnan mo, pag magalit sa yung asawa mo na tinanong mo siya, mahal mo ba ako? Delikado yan, Pwede kang magduda. Bakit nagagalit siya? Bakit siya defensive? Alam mo, minsan, kinakailangan natin ng assurance. Ang sinasabi natin, kasiguraduhan. Kasi kung dae mo talaga mahal siya, dae mo ipinakikita. Kasi ang pagmamahal kasi, pinakikita yan sa gawa, hindi lang sa salita. Kahit sabi mong I love you ng I love you, pero hindi naman niya nakikita, ay wala yun. Kaya mahalaga po talaga, ipakita. Hindi lang, at mahalaga lang yan, hindi lang actually ipakita, ipadama. Ipadama. Ipadama, ipakita. Kasi sabi nila, kahit na sabi mong I love you ng I love you, kung hindi naman nakikita dahil hindi naman ipinadarama, hindi naman isinasagawa, ay ano lang yun? Pambobola lang yan sa iyo. So basahin natin mga kaibigan yung tagpo ni Jesus at ni Pedro. Ang mabuting balita kasi ngayon ay galing sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 21, talata 15 hanggang 19. Magayunan mga tugang ini. Basahin ko mga tugang. Nang muling nagpakita si Jesus sa mga alagad niya at nang makakain sila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit kaysa mga ito? Opo, Panginoon. Nalalaman ninyong iniibig ko kayo, tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakainin mo ang aking mga batang tupa. Muli siyang tinanong ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Sumagot si Pedro, opo, Panginoon. Nalalaman ninyong iniibig ko po kayo. Ani ni Jesus, pangalagaan mo ang aking mga tupa. Pangatlong ulit nang tinanong siya ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Nalungkot si Pedro, sapagkat may ikatlo siyang tinanong, iniibig mo ba ako? At sumagot siya, Panginoon, nalalaman po ninyo ang lahat ng bagay. Nalalaman ninyong iniibig ko kayo. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakainin mo ang aking mga tupa. Tandaan mo, noong kabataan mo pa, ikaw ay nagbibihis ng iyong sarili at lumalakad ka kung saan mo ibig. Ngunit pagtanda mo, iunat mo ang iyong mga kamay at iba ang magbibihis sa iyo at dadaling ka kung saan hindi mo ibig. Sinabi niya ito upang ipakilala kung paanong mamamatay si Pedro at gayoy mapaparangalan niya ang Diyos. Pagkatapos, sinabi sa kanya ni Jesus, sumunod ka sa akin. Maganda po ang tagpong ito. Una, para at least malaman natin, bakit 3 beses tinanong ni Jesus si Pedro, mahal mo ba ako? Kasi ito po gusto ni Jesus bigyan ng pagkakataon si Pedrong bumawi. Kinakailangan bumawi siya. Bakit? 3 beses din kasi itinatwa, denied si Kristo na kilala mo ba yan?
kilala mo ba yan? Sabi ng mga sundalo kay Pedro noong si Jesus ay nandoon sa korte, nung yung papatay na nga si Jesus, kasi si Pedro noon nandoon nagpapainit, pero siyempre nakikilala rin sila, na talagang takasunod si Pedro ni Jesus. Kilala mo ba yan, lalaking yan? Alam mo, sabi nga ni Jesus sa kanya, Pedro, you will deny me 3 times. Itatatwa mo ako, 3 beses, at narinig ni Pedro yung tiktilaok, tiktilaok. Nagtilaok yung manok. Naalala ni Pedro na yun nga sabi ni Kristo, titilaok ang manok, at doon malalaman mo, na itatwa mo ako. Pero alam mo, ang napakaganda sa Panginoong Jesus, He give us redeeming, yung tinatawag natin, pwede tayo makabawi. Because God is a God of many chances. Maraming pagkakataon, binibigyan tayo ng Diyos eh. Kasi alam nga ng Diyos na tayo may kahinaan, may kaluyahan. So, ang gusto ng Diyos, makabawi tayo. Mababawi naman natin yan. Kaya nga, napakaganda po yan. Alam ng Diyos na tayo ay magkakasala. Alam ng Diyos, nung pinag-usapan natin ng mga nakarang araw nga na yung mga alagad ay magkakawatak-watak. Pero sa kabila ng pagkakawatak-watak, kaya nga ang Panginoong Jesus ay nagdarasal ng pagkakaisa. Na sana magkaisa ang lahat niyang mga alagad. Lahat ng mga naniniwala sa kanya mga Kristiyano ay magkasama-sama, magkakaisa dahil sa pagmamahalan. Napakahalaga mga tugang iyan. Kaya nga, tinanong si Pedro 3 beses, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Unang tanong, nang higit kaysa mga ito. Yan. Kasi minsan, iniibig ba natin ang mga tao dahil, ay, mayaman yan. Ay, may makukuha ako sa kanya. Ganun ba yun? Umiibig ba tayo sa kanya dahil sa ibang kadahilanan? Alam mo, napakaganda dito. Dito sa ebanghelyong ito, pinapaalam sa atin ni Jesus. Ano ba ang talagang dahilan kung bakit tayo ay umiibig sa kanya? Ano ba ang ibig sa dahilan kung bakit tayo sumusunod sa kanya? Ano ba ang dahilan? Dahilan ba parang sabihin natin na magkaroon tayo ng katanyagan kasi nung panahon sikat na sikat si Jesus? O bakit tayo sumusunod sa kanya? Dahil siyempre nasa kanya lamang ang buhay na walang hanggan. Sabi nga niya, I am the way, the truth, and the life. Ako lamang ang, wala naman talagang tao eh. May narinig ka naman kahit sinong tao na sabi na ako ang daan, ako ang katotohanan, at ako ang buhay. Wala. Walang nanghas. Wala naman talaga eh. Wala eh. Kahit sino. May narinig ka ba? Wala. Only Christ, who is the one person who said, hanapin mo sa Google, i-Google mo yan, nagsabing, I am the way, the truth, and the life, at makikita mo lamang si Jesus lamang iyan. Kaya nga, napakahalaga po yan. Bakit tayo sumusunod kay Kristo? Bakit? Because He is the way. At pag tayo sumunod kay Kristo, bilang daan, hindi tayo maliligaw. He is the truth. At pag tayo sumunod kay Jesus, ay hindi tayo malilinlang. Because God never deceives and never can be deceived. Hindi tayo kasi katotohanan siya. And God is life, ang buhay, hindi kamatayan. Kaya sabi ni Kristo, ang sino mo sumunod sa akin, at tumanggap at uminom ng aking dugo at kumain ng aking laman ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yan po ang dahilan eh. Kaya kung bakit tayo sumusunod kay Kristo. At para makasunod tayo kay Kristo, ang mahalaga po dyan, ang pagsunod natin kay Kristo ay nakaangkor po yan, nakaangkla po yan sa pagmamahal, pag-ibig. Okay? Pati mga tugang, babalik muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga
paalala. An oras hatod sa Indokang United Home Kidalets Chewable Paracetamol para sa lagnat ng kids. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Bimig Premium, now available. Hanapin na sa inyong mga suking tindahan. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Pampers, buong gabi, walang palit. Posible. Fortiplex. Wag KSB. Wag kulang sa B vitamins. Beer na beer. Tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Pagluluha ng mata, nasolusyonan dahil sa eye solution ng Doc Alternativo. Eye solution po, maganda po pagka medyo nararamdaman ko na parang minumuta yung mata ko, tapos medyo nagluluha. Nilalagyan ko lang po nun, umaayos na po yung pakiramdam ng mata. Ito po, nandito po ako ngayon para magpasalamat sa lahat-lahat. Ako po si Leona Rodriguez, 59 years old na po ako, taga Poblacion Santa Elena, Camarines Norte. Pruweba sa kaepektibo ng Eye Solution ng Doc Alternativo. Ang Eye Solution exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College, sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos sa duty, after all days office, Sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundong. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butz Bombase, OP. At sa tuyan ng pinag-urulayan mga tugang, ang kasiguraduhan ng pagmamahal. Talaga ba? Sigurado ba? Mahal ka niya? Sigurado ba? Oh,
Kaya nga nagtatanong nga tayo, mahal mo ba talaga ako? Yan, di ba? Kahit si Jesus, alam mo, importante po. Kasi ang pinakapundasyon ng ating samahan, ang ating pagsunod kay Kristo, ay sa pagmamahal natin sa Kanya. Ano? Bakit ka sumusunod kay Jesus? Kasi mahal mo si Jesus eh. O bakit mo pinaglilingkuran ang asawa mo? Kasi mahal mo ang asawa mo. Bakit mo pinaglilingkuran ang kapatid mo? Kasi mahal mo. So, napakahalaga po na ang pinaka-foundation lahat nito ay dahil sa pagmamahal. Kasi, sabi niya kung wala yung pagmamahal, walang kwenta. Walang kahulugan. So, yan ay napakahalaga na pinakikita sa atin na ang pagmamahal, siya po ang pinaka-foundation sa ligan ng ating pagsunod kay Jesus. Ano? At siyempre, pinakikita ito sa atin sa pamagitan ng pagsasagawa. Okay? At kaya nga naman, ang pagmamahal kasi dapat isinasagawa. Ano? Kaya nga nung sinabi ni Jesus kay Pedro, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Higit kaysa sa mga ito? Iniibig mo ba ako? Anong ginawa ni Kristo? Pinagagawa. May pinagagawa si Jesus kay Simon. Ano yung pinagagawa? Alagaan. Kasi ang pagmamahal kasi, kinakailangan alagaan, hindi pabayaan. Kasi kung pababayaan natin ang pagmamahal, mawawala. Ano, importante, alagaan mo yan. Ano, sabi nga, keep it, treasure it, nourish it. Ano? Kaya sabi ng Panginoon, pangalagaan mo ang aking mga tupa. Alam mo, maraming paraan ang pag-aalaga. Dito sabi nga, alagaan mo, pakainin mo sila. Ano? Pakainin mo ang aking mga tupa. Siyempre, kaipuhan talaga mga tugang iyan. Okay? Ang pagpapakain. Siyempre, gano'n din ang mahal kayo ni Father Boots, hindi ba? Hapon-hapon, mahal kayo ni Father Boots, pinakakain din kayo ng mga mabubuting salita. Yun, importante. Ang pagpaalaga kasi dapat, ito po ay isinasagawa. At isang magandang gawin ay ang feed them. No? Pinapakain namin kayo ng mabuting balita, pinakakain namin kayo ng inspirasyon, ng bendisyon. Alam mo, mahalaga po yung pinakakain kasi ang tawag natin sa English nga, nourishment. Ano? Ay, paano tayo mabubuhay kung hindi tayo bubusugin? Ano? Kinakailangan po, mga kaibigan, na tayo ay busugin. Father, binubusog mo ba kami? Siyempre, binubusog ko kayo araw-araw, hapon-hapon, ng mabuting balita. Yan. Ano? Alam mo, napakahalaga po yan. Yan ang ginawa ni Kristo. Binubusog tayo ng pagmamahal. Kasi nga, pag ikaw busog ng pagmamahal, at pinakikita natin yan sa pag-aalaga, ano? Sa pagsilingkod, pagsisilbi, ay talaga tayo ay lumalago. Yan. Dapat palaguin natin. Ano? Napakahalaga yon, yung sabi ng Panginoon, pakainin mo ang aking mga tupa. Huwag nating gugutumin. Ha? Kasi pag ginugutom natin yan, mamamatay, magkakasakit yan. Father, paano ba natin pinapakain? Alam mo, hindi lang yung pinakakain natin ng mga pagkain na temporal. Siyempre, pakainin natin ang mga spiritual food. Ano? Ang importante yung moral food. Spiritual food kasi yung, sabi nga ng Panginoon, ang sino mang kumain ng aking laman at uminom ng aking dugo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan at hindi na mamamatay. Yan. Importante pakainin natin lagi. Kaya minsan busog na busog ang ating tiyan, busog na busog ang ating mga mata, busog na busog ang mga physical natin, pero ay yung mga tinatawag natin spiritual, yung moral and mental, psychological,
ay hindi natin yata napapakain. Paano natin pinapakain ang spiritual natin? Alam mo, isang magandang pakainin ang ating kaluluwa sa pamagitan ng pakikinig, at pagbibigay sa inyo ng mga mabubuting balita. Salita ng Diyos kasi sabi nga, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Yun sabi, pakainin mo. Huwag nating gugutumin. Minsan ang nangyayari ay ginugutom natin ang mga tupa. Alam mo, isa sa mga nakita ko, mga kaibigan, maraming gutom na Kristiyano. Bakit? Takaw na takaw sa salita ng Diyos. Kaya parang they're hungry for the word of God. Kaya nga, ito ang kailangan natin. Ilan sa atin kasi ang nagbabahagi ng salita ng Diyos na pagkain ng buhay. Ilan sa atin. Minsan ikinakahiya pa natin, di ba? Diyan naman pag-usapan ng tungkol sa Diyos pag-usapan natin yung hanap buhay, pag-usapan natin yung mga practical na bagay. Pero alam mo, hindi lahat na practical ng bagay ay kailangan ng buhay. Hindi lahat. Alam mo, akala natin, totoo, may pera ka. Pero hindi lahat nabibili ng pera. Mabibili ba ng pera ang appetite? Sabi nga, oo, mabibili ng pera ang pagkain, pero ang appetite, hindi. Iyon. Sabi, mabibili ba ng sleeping tablet? Nabibili mo yan. Pero yung pagtulog, mabibili mo ba yan? Hindi. Kahit yung kaligayahan, nabibili mo ba yan? Hindi mabibili yan. Alam mo, kailangan natin ng pera, pero hindi lahat nakasalalay sa pera. Yan. Akala kasi natin gano'n na lang. Mabubusog tayo sa pera. Mabubusog tayo. Tingnan ninyo, nung nakarang eleksyon, may mga nabili may mga nakatanggap. Nabili yung kanilang nabigyan ng mga thousand. Pero ano nangyari? Pagkatapos ng eleksyon, ano nangyari sa pera? Wala na. Sayang lang. So binusog ka ng pera. Minsan busog na busog ang panunod mo. Busog na busog. Okay? Pero gutom na naman pala ang buhay mo. Gutom na naman pala ang iyong kaluluwa. Yan. So kaya ang sabi ng Panginoon, pakainin mo ang aking mga tupa. Kaya ito araw-araw. Ito po ang masabing ginagawa ni Father Butch Bombase araw-araw. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa may-ari ng DCGB at sa mga namamahala ng DCGB dahil binigyan ako pagkakataon na magawa ko po itong inatas kay Pedro, pakainin mo ang aking mga tupa. Kaya araw-araw, pinakakain kayo ni Father Butch. Hindi man material na bagay. Kasi pag pinakain ko kayo ng lechon, baka magkaroon kayo ng alta presyon. Papakainin ko kayo ng cake, baka magkaroon kayo ng diabetes. Pero kung pagpapakainin ko kayo ng salita ng Diyos, hindi kayo magkakasakit. Totoo yan mga kaibigan, hindi talaga kayo magkakasakit. Marami sa atin nagkakasakit sa pagkain Kasi ano-ano na lang kinakain natin, pero hindi naman natin kinakain ang salita ng Diyos. Yun. Kaya ito, maganda pakainin natin ang mga tao ng salita ng Diyos. Kaya araw-araw, pinapahayag ko sa inyo ang mabuting balita. Kaya nagpapasalamat po ako sa pagkakataong ito. At siyempre, pakainin natin ang ating mga kaluluwa. Hindi lang pinapakain ang ating katawan. Hindi lang yung ating tiyan. Kasi akala natin, kahit may tiyan tayo, pag wala na tayong kaluluwa, ay mamamatay tayo. Sabi nga, ano ang kamatayan? Hindi ba ang kamatayan? The separation of the soul from the body. Yun. Baka kung titingnan natin, dahil sa hindi mo pinapakain yung kaluluwa, baka payat-payat na. Kaya mga kaibigan, kailangan talagang pakainin ang ating mga kaluluwa ng mga salita ng Diyos. Ito po ang talagang habilin ng Panginoong Jesucristo na pakainin mo ang aking mga tupa.
Okay? Huwag niyo silang gugutumin. Ano? Pakainin ninyo sila ng mabuting balita. Anyway, mga katugang, babalik muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Experience Converge, Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge IBIZ for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Okay mga tugang, dumako na po tayo sa last part kan sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. At sa tuyang aning pinag-uusapan ang tungkol sa utos ni Kristo kay Pedro na pakainin ni Pedro ang mga tupa. Ano? So ibig sabihin nourishment. Okay? Bakit? Ito po ay isang pagpapahalaga. Ano? Kasi siyempre pag mahalaga ang isang tao, alagaan mo siya, ano? Papakainin mo siya, paglilingkuran mo siya, tutulungan mo siya. Nga, kung titingnan natin, ang sabi ni Kristo dito, feed my sheep, because Jesus was deeply concerned with the welfare of the children of God. Ano? So, yan po ang special charge kay Pedro. Ano? Feed my lamb, feed my sheep. Yun. Napakahalaga po yan eh. Kasi sabi nga, feed the hungry. Di ba? Yan naman ang corporal works of mercy. Okay? Feed the hungry. Busugin natin. Okay? Sabi nga sa Matthew 6 verse 11, we pray for you to give to give the hungry daily bread. Sa kasadasal natin, di ba? Give us this day our daily bread. Kaya binubusog tayo. God provides us with the food so that we can grow and thrive. Ano? At talagang ayaw ng Panginoon na tayo ay magutom. Ano? So, ano ba ang magandang pagkain? Isa sa magandang pagkain ang tinatawag natin caring. Okay? And sharing. Sharing is caring. Okay? Yan po mga tugang ang sa tuyang magayon na pag-ulayan talaga. Ano? Kung talagang mahal mo isang tao, importante na kinakailangan ipadama natin yan sa pagmamahal. Kaya busugin natin ng pagmamahal ang bawat isa. Alam mo yung tanda ng pagmamahal, yun po ang pagmamahal kasi sabi natin abstract yan. Pero paano napapakita ang pagmamahal?
Yun sa paglilingkod, sa pagtutulong, sa pagpapatawad, sa pag-unawa sa mga tao. Yan. Alam mo, importante yung assurance of love. Kaya mahalaga po yan sa relasyon. The assurance of love. Kasi paano natin masasabi na assured ako ng pagmamahal, pinababayaan naman pala ako, hindi man ako inaalagaan. Kaya nga, isa sa mga tinatawag natin na foundation, ng pagpapasiguro o talagang nakakasiguro kang mahal, yung tinatawag natin na pinapaalalahanan ka. Okay? Minsan marinig mo nga sa you're my best friend. You're my best friend. Tapos sasabihin, I support you. Okay? Oh, I love having around you. Well, I believe in you. Alam mo, marami yan. I trust you. Yan. Nagtitiwala. Alam mo, hanggat sa ngayon, ang Diyos ay nagtitiwala sa tao. Alam mo, may nagsabi sa akin bet naniniwala ako, mga kaibigan, na hanggat sa ngayon, naniniwala ang Diyos sa tao. Bakit? Tuwing may nanganganak, ang ibig sabihin, God is never fed up with people. Okay? And never will give up on us. Kaya binibigyan tayo ng pagkakataon, di ba? Kung siguro hindi na tayo mahal ng Diyos, may mga mag-asawa dyan, hindi na manganganak, tapos na, wala na. But until now, makikita natin, binibigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos. So yun nga, napakaganda yung ebanghelyo kanina na nabasa natin na talaga si Pedro binigyan ng pagkakataon. Mabawi niya. Mabawi naman niya. At may ipakita niya ito. Paano? Ipakita mo na sa gawa. Kasi, di ba, itinatwa mo ako. Ngayon, ipakita mo na. Yun. Paano ipakita? Sa pag-aalaga. Yan. Napakahalaga po, mga kaibigan, yan. Pinakita ni Pedro yan. Kaya ang relasyon napakahalaga. Alagaan natin ang relasyon natin sa isa't isa. Napakahalaga po yan. Paano natin inaalagaan yan? Yun nga, sundan natin sinasabi ng Panginoon. We must always try to assure and reassure love. Okay? Yan po ay mahalaga kasi sa panahong ito, ang tao talaga naghahanap ng kasiguraduhan. Naalala ko nga yung sabi niya, gaano tayo kamahal ng Diyos? Alam mo, nung pinadala niya si Jesus at magkatawang tao siya, yun. Actually, yun ang pagmamahal sa atin ng Diyos. Sinamahan niya tayo. He journeyed with us. And He gave us examples. Sinamahan niya tayo. At nakita nga natin na He emptied Himself. Talagang alipin ang Diyos. Became a servant. Parang talagang abutin lang tayo. Hindi tayo pabayaan ng Diyos. So yun talaga ang napakaganda hindi tayo pinababayaan ng Diyos. At dahil dyan, palagi tayo ay inaalagaan, okay? Yung sinasamahan, hindi tayo pinababayaan. Never God abandon us. Kasi palaging pinapaalam sa atin na ang Diyos ay kasama-sama natin. Yan naman talaga ang foundation Kasi ang hirap yata sumunod sa Diyos kung hindi tayo marunong sumunod sa Kanya, lalong-lalo na hindi tayo marunong magmahal sa Kanya. Okay? So, mahal na mahal ng Panginoon ang lahat na tao. Kung kaya humirang siya ng mga alagad na pamumunuan at kakalingain, lalong-lalo na ang mga taong inihahabilin ng Ama. Makikita natin sa loob ng 2,000 taon, damang-dama ng simbahan ang pag-alaga ng kanyang mga pastol mula kay Pedro.
Ano? O makikita natin sa atin Santo Papa Francisco. Ano? Yung pag-alaga. Yung pagpunta lang dito ni Pope Francis. Di ba? Pagpapakita sa atin na pag-aalaga. Kaya sa loob ng 2,000 taon, na panatiling matatag at patuloy na lumalago ang kawan ng Panginoon sa pamagitan ng mapagkakatiwalang mga lingkod. Yan, ano? Kaya mga kaibigan, napakahalaga ito. Kaya alalahanin at pasalamatan natin ang Diyos, ano? Sa pamagitan ng panalangin, ipanalangin natin ang mga pastol, ipanalangin natin ang mga nag-aalaga sa atin. Alam mo, mahalaga po ito. Kailan po nyo ipinagdasal ang mga pare? Kailan ba ninyo ipinagdasal ang mga church leaders? Mga pare, mga laiko, yung mga leaders ng simbahan. Hindi lang mga pare, kundi lahat. Kaya mga kaibigan, sikapin natin tulungan at suportahan ang mga pastol, mga parish priest, mga pari. Okay? Sa pamagitan ng pagtalima sa mga programa at panawagan para sa ating simbahan. Kaya nandun po naman, maganda po yung balikan nga natin yung commandments of the church. Support the church, Importante po yan. Kasi kung ang mga pastol natin ay talagang nagmamahal sa atin, inaalagaan tayo, in response naman, mag-alaga din tayo. Alagaan din natin ang simbahan. Okay? So sabi nga, love is not only a gift, but also a task. Okay? So yun po ay talagang tingnan natin na maganda po na tayo ay magtulungan, alagaan ang bawat isa. Okay? Anyway, inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram, kaya po tayo ngayon ay manalangin na. Ating tapusin ang ating programa ngayon hapong ito sa pamagitan ng pagdarasal ng panalangin kay San Miguel Arcangel. Dalawa tayo ay iadya sa anumang mga masama, labanan anumang masama, at tayo ay laging kasangkapanin ng kaligtasan at palaging makapag-isip, makagawa ng tama at mabuti. Kaya sa tulong ni San Miguel Arcangel, nawa tayo ay palaging kanyang gabayan, tulungan, labanan anumang masama sa buhay na ito, sa mundong ito. Kaya tayo ay manalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin po ninyo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulit mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Nawa kami ay yung laging pagpalain at nawa ihadya mo kami sa anumang masama at anumang kapahamakan upang aming maisagawa lagi ang kalooban ng Diyos. Diyos mabalas po sa Endogabos sa naging man. Maray na hapon with Father Butch Bombase OP. At ito po ang panawagan, magmahalan tayo. Dahil sa pagmamahalan natin, tayo ay sumusunod sa panawagan ni Kristo, alagaan ninyo ang aking mga tupa. Feed my lamb, pakainin ninyo sila, no? At huwag ninyo silang pabayaan. Ito muli, si Father Butch Bombase OP na nagsasabing, mahal na mahal ko kayo at aalagaan ko kayo. Abangan ang susunod na programang Usapan Pamilya. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,